Sagudahin nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, di pagayam tayong Lourdes nga napoluan. Skincare. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tababaunin na ni Dolpo nga mapan mangpakan kadagiti tarakan mi nga baboy. Oo naman dato ng asawa ko. Sobrang kagat na. Iramraman na nga. Ay, Lourdes! Ika pa ka na naginababoy na ganyan. Diyak pa, pampakataon na tubrak dito eh. Lourdes! Nasakit ti ulok. Na? Nasakit ti ulok. Matikanyak na dyan. Bangsit niya yung rugit niya baboy. Sigamit. Dolpo. Nakapimpinas na ti asawa, pagtaraknam ka din, o pagpakanam mo ng pagdalos, ubong kita baboy. Alan, sweetheart, tayo to no, may nga bulan, mabalintid, taglakon. Kahit no, andan to paglakon tayo, andan to man ng kwarta mga pagpapintas mo. Napintas ako, noon sa ore, saan nga nasakyan pa, napintasak latak. Alan na, nasakit ti ulok ko nakakaronin. Agbababoy kan tumat kaming sa mong kabilang nga siksika. Di naman ramang kada kita. Amumat ka, jak narom, hindi kakasta. Minsan, babawi ka, nakiasawa ka. Natakunam, nawa, nasakit ti ulok ko, nagpasensya ka, nahang ka matulungan. Umunay nga trabaho ka, Dolpo, di kita agdalos dito, nagtibalay, di aglawlaw, asikaswag di kita masetas ko, di kita mulak nga masetas, aglaba, agluto, mangitaya kang ka, ti magik, no ka masapol na kitirabida. Ito lang daw, amo ka trabaho. Ngayon nagdaldalusak ti baboy, pakanti baboy, pakpakawan, dorge. Kakaiso ng anakin kinis ti kotis ko, pagkatapos, kasta, tsak laman nanusan. Awanin tinangik ko pa nga timek na manong nemi. Kapilitan na ang isot timak dere nga napan ng pakanin kadagiti baboy, taga ungor da. Uy, ungak dalaman lang ungak. Ungak, dapat lang ungak. Tinto lang amin kagkagit na. Awan sa mali nga naramidan ng tarakin ti baboy, at manot tarakin na kalding, at dapat tarakin na nga pato. Sa manot tarakin na nga baka. Sa nagagat nga muhan diya tal-talon, mapadabangkag. Di kita ako nusang agdikos no tayo maturog kami kita agkaida kami hangagdikos pakpaka pambarakon ti makaidaking kuan. Napambat kami nagbasan di kita ko anak mi manong di kada awan di mang tulong kang kuan. Ngem no kastang bakasyon di kita anak ko katalo di mang tulong kang kuan. Ngem siya diyan. Agdalos dito balay, agluto, aglaba, mga sikaso kada kiti masetas ko ti hardin kang kagranti amin. Mga sikaso iti rupak. Numalpasa kong nagdigos, dako ni sarming, sagsagaysay. Ay, hapo, kastis ko ay. So, nga jakayet mo pa nagpainit ka, jakayet ti pumugod, jakayet nga agangkarag ti kutis ko. Kahit ko lang nga nalinis ti kutis ko. Hindi nga tataramide kaya. Badin samat na gito, ilaklakod na skincare na. Di nga nadagap-apo. Lourdes! Mike man! Pwede ka sangin medyo itong bakla na. Oy, Shoki! Abay! Adalang kuksik ka. Basta ka na ko na ilailokat mo lang tarida. Huwag ka nakalak. Nabay ka sangin nakita ng Shoki. Ay! Makita ko kodis mo hanggat na ito ka sa bulan sika. Skincare. Kaya naman. Nagkapuno na ito. From Japan. Dahil napinas ti skincare Japan mo. China. Ay, napimita sa Japan. Balbali umat hanggang nga gusat ti kangkalay nga China. US kada ano. Padasa mo ti Japan. Amo ti Japan. Naging babae sa jay. Nakalinlinis na kako. Nakalinlinis na kikutis na. Ori na mga gamagin Arnel Samusonido. Apin ni Arnel Samusonido. Nakadaraling editi ba isang hapunesa sika. Aman,
Nakakinkinis ti kutis da. Isang padasalot ng skincare from Japan. Manuleta. Naginginaman ay, hanggang babawi. Or isubli mo saan nga napintas na to. Ito para amin? Para amin, ano na ulit, rupa. Rupa, iti tengad, barokong ima, dita legs mo. Amin. Nagastar nga rin na. Kaya nurupa laeng ti mga playa. Saan to makita mga kuribat-bat takyag mo, ano tapuan tawarukong ma. O si Zerbina, isang playa amin. Gatangin mo dito talo. Tama nga naman, mabay ito nga saan nga agsubli. Sabi ko kung no, aglakwan na kagit, masapo na supplier na. Alagdang nga talon. Kurata ako. Kumita, kita, no, da kwarta. Abang saan ka din may ipagpaigam king kanidolpo, nagdapaglakwan na taraken na. Ibang bangkunay. Di ka withdraw. Huh? Napiya ko maano, and or. Masabon nga pirma ka mga dua. No, mabalin na ta kung magpirma ka kan maka-withdraw. Nakasistrikto natin ang asawa. Dadalag talawan ko na. Tapos agad baboy, agad kalding, agad pato, agad init, agad pita. Pangapay, saan ka di gusto kasta nga agkwa kayo? O, bekit din. Di bekit tumangkinan. Talay magbagam si Kalordes. Adala ko kakasta. Lako nga niya. Ay, pagpatangkin. Pagpapaot nga oras. O for how many minutes ko ng 20 to 30 minutes or 1 hour nga. Kembang. Paho naman ta 30 minutes nga no 1 hour. Katpan, non-stop nga ron. Di ka ito kakaasimot nga non-stop. Ay, susapot, di ka mamati. Kapay na madasan di kasi non-stop. Mamin ano no ka? Mamin ano kayo no ka? E din, binabit kami pa agad. Nag-asa din na mamitlo. Mamitlo. Sana all. Kada gito yung naman. Talut anak min eh. First year high school na una. Oh. Mom, awal na pa nagbalbalot ni Bembang no talagang sweet itong galmay sa gada kayo. Nagruna no, aguzar kayo. Sige, banda, lakwak ni Dolpo. Ba? Amo lakwak? Tapang eh. Kasanon no, mayat kita. Alang-ala. Baka kutungak. Baka no si katagganat, si katagubra. Baka pating iwat ka. Bagbaga, sa mulaklakwan. Tapay, may baling ka di pa ilang. Mabambandog ako. Diyan ko na interesado, no, manit talo anak min. Tanga ka di pa yung nagpalaygat si ka. Aman. Among interest kita, nagtultuloy nga kinapinas ko lang ta. Iso nga katangin ka nagtatalong skincare. Ibatim. Dahil mabiglang, tinak kumita at kwarta. Tanuawan, mangi-withdraw ang iyong bangko. Kinatang ko nga talo manong nami kat kabigatan na. Irinugyakon nga in-apply. Kalpasan manong nami nga nakadalusak, naawan at obra. Talaga mag-agluton-ton. Agluto ak pagit imunan. Nunjak kayat mapudutan. Hindi makaluto nga ako ti pangal daw manong naparak nagdigusen, kalbasan na. Impakat ko na diyang skincare. Apo. Hindi sumangpit ti asawa. Nalukutukan. Lourdes, nakalutukan. Nakaluto akon. Bali mo lang tabanganin. Nagitasarkan tabangan ta. Ano na tangalangan? Adaan niya apply ko ng skincare. Makita mo tudol po. Kas lagsubli ak iti kina-teenager ko. Ha? Muna taon ko idaga mamuta? 18. Oh. Nakakita mo kanya? Tiyandaan. Naglaklako ko't lupot. Naranamat nga maraging matang t-shirt ko kada t-shirt ko. Di ba? Napintas kidi.
Kanurita. Ngayon napipitasak tumanan, no? Talaga nga, napintas na to yung skincare. Ngayon lako ni Shoki. Sa serbigan napintas ka. Satot kami. Ano ito nga? Awan. Uy, nangil ko di magama. Ha, nakasadot ha. Manong ko amin na pagrabang ha. Agdalos, agluto, aglaba. Mga sikaso din ta hardin. Garden ko. Ngayon, di naman lang matulungan kada kita agtarakan, panagtarakan. Imbaga king kay Edin Dulpo. Di na mapangnamnamaan. Saan ka mangnamnama kanyak nung di kita? Trabaho ti bangkag kita agtarakan ti dingwen. Allergic ko ti angot ti baboy. Yung naglengkag sida ti baboy. Karne ti baboy ko na. Naglengkag sida ti karne ti manok. Di mo pa amo nga pakanan di kiti manok. Naglengkag sida iti adobo nga pato. Di mo pa amo nga pakanan di kiti pato. Kat obra matlatan Tikit kado nga tarakan mo. Tikit kado nga nga tarakan mo. Trabahom. Sure. Di mo kayat. Tama na akong problema. No, into nagkalid sa gitan nagta. Tulungan na ko makit. Tulungan. Umanayin nga trabaho, di kito obligasyon nga balay ko nakmatan. Aglabaak, agdalusak, aglutuak, deta lang. Sige. Maanak nga rin. Mabisina. Di mangan kan. Di nagkasango. Diyak kahit makisango kang katapayud mo, gat init ka dati lada nga payud mo. Agdi ko sa kumamit, manen. Na nagdi ko sa tibigatan, nang nabanong ka, nagkaput-putot. Ano sa mo na? Tanang ano? Manalon mo ka, nagtartarakin ti dingwen ti asawam. So nga no? Ti ko maasawa ka ti patak nga amo na kerenti skin na, nagati mga opisina, adala tatin air condition nga room, sangkas kang ka, makmak si takutis mo, kapati ka adami ti pudot. Nung kasta nga bakasyon, manong name di kiti anak ko, iso da pahen manong iti agtrabaho ka trabaho. Ket siya, na jay, nadaklat at sarming, uno sa kat adak di hardin ko, asikasuk di basetas ko. Mang, siya naglaba, kasi ka na, kakaiso nga bakasyon. Sika nga babae, di inaon na di sika naglaba. Nangadunga mo lang, di kan sabat kami naglablaba, mornong. Hoy, hamok na sound kasta, aglablabak mo da. Ang pingarot nga adot na laban, adot ornong, adot mo rin. Nakagreklamon, kakaiso na. Lasi kataglaban. Obrayo ngamin. Ikit kas makita. Adak nito yung hardin, asikaso na ito. Langak. Mapabin kami nga. Nanggatangin niyo ti kasta. Kastahan niya. Data niya playo ito bagkutis yo. Mayat man. Kanagtupay ngamin ket. Di ba? Nadlaw mo? Makalawasan dito eh. Padasik mamata. Ay! Nagngina. Sabi ko kasapulak pa. Maputpututan ako mga nagbasa. Padasik mamata mama. Hang mabalin. Naghimot kamot to. Basta sa nga mabalin. Kukuwak lang. Orayam nga umay ni Shuni. Sino ang Shuni? Ni Shoki. Tagungatan kanto. Kanak tungat tigatang ko. Anat serbi na ako. Malitit kang allowance. Albay agin inot ka. Tapos nadagatang mo ka na kita kahit mga katangin. Saan lang ito na unang anak ko. Tinakadlaw pati na kita nadumapay ng anak ko. Pumimpitas ka mama. Wow. Good. Adan to sweldo. Ay sweldo. Adan to premium no. Agla ko ni papang mo itibaka. Wano baboy. Wano kalding. Ikanak to ti kwarta. Inak to ibangko, ikang kanto. Peso ma, matag to mga barong sapatos ko. Uy, no problem. Wala ta nagagat ti amayo nga. Agtaragan nga dagmula. Ang naroon ako maama, no, tumulong kayo. Ano na? Nangaroon ako man, tumulong kayo. Duwa kayo nga mapan, mga sikaso, giti, tarakin na, nababoy ka da. Pambarakon. At dapat kasi nga kinakinis, kutis ko, kinapintas ni mamang yun, no. Di agad baboyak, agad kalding, agad baka.
Baka ta saan nga mauman ni papaka na kayo. Habi ko makauman na. Kita nyo matulungan ni Suna. Paano ka naman tayo? Naging gang iti may isang aldaw manunay mi dagdagdagan nakmanen ni Dulpo. Pangasim ha, tumulong kapasit. At ang problema rin ni Bangkag, at ang problema rin kititarak yung kondaduma. At di mabalik nga si kanto tagdalos, kan mangpakan kada kiti baboy. Di nakbambag naman namaan ka sa Dulpo. Alan, may tulad mo ka di nga bibuyain nga dingdinggan to. Uur di kita baboy nga mabisin. Jack, amo nga ti aramidek, ta Jack pinapadas, umay ka ti suro ka nga rod. Jack, ayat ko nakman. Iti kastugan lang kinaman. Nagpindas yung dikotis ko, nakapinpindasak. Sa nagpagigaman, ti ko ha? Nga mamarbar para siya ka naktitirugit ti baboy. Phew. Kita guantas ka, agbutsos ka. Ito amin, butsos. Di na kadiga talaga kaya tatulungan. Umanahin digit trabaho dito balay, Dulpo, agdalos, aglaba, agluto, ken mga sikaso iti harden. Di ka din nalawag kastakin ka. Unang may tinulong ta kumay, di bangkag, iti taraken. Diyak mat karod kayat. Di mapagnam di ta ako naklakarod. Marigata na karod. Katulungan na. Sikaman ngamin tinakaadot tatarakid mo. Sige. Tapnoon problema. Ura ka tag-agrikipin di klase. Ilakok aminin nga tarakin ko. Tapnawanin tagtarakin. Okay. Adalatakin ka. Well, kasta tarabinda. Ti amok manong namikat ang angaw lang ni Dulpong ilako na aming nga taraken na ket awanin taraken na. Naminaramid naman. Yung maguri ka. Diyan nga rin kwarta nga naglakwan na. Apa nga saan nga sakti mapan maging bangko. Dulpo? Nagpepeso mo gaya mo ngayon. Pepeso mo nga inlako mo amin nga taraken mo. Okay. Di kita lang sumagmano nga manok, tinabati. Kaya sumagmano nga pato. Ngayon na yung baboy, kalding, baka, inlako kami nilan. Ato, naglako mo rin. Ato. Kaya, napa mo yung bangko? Yung ka magkidi, ag-withdraw. Ada, withdrawal slip dita. Magamda, pilapam sa pirmata nga doon. 5,000 lang tibatin. I-withdraw amin. Uno, remaining balance na lahat nga 1,000 tibatin. Abay, adagatangan. Isungar, ganyan ko amin tarakan ko, adagatangan. Kaya mangiruwa kakalagiti kada di bangko. Agkuti ka na. Nakasatso doon. Nagtungpalak manong nemi ngem sakbay dayta kinitak manong nemi ni kiti mabalin ko nga panggatanga pagorder nga to skincare tao matin ni Shuni weno ni Shuki ket naibusan adam makalawas ita natinga ta kabat pata ng tinagan nalaklaka pa yo agorderak gulpek latan ay so na nga kwartang ikam ko ginulpe ko man dadya nga shocking amin tati matlagpakita apag isunto maibus mo na talo into nagsubli ako na naumat in withdraw nga rod manong nemi ti kwartami ti bangko iti asawak nga 1,000 lang tinabagi sa ko inted kang kuana diba nakabagi ko no, ada sobra di katangik. Di ka diso. Ada order kong skincare. Imbagak ti balon naman. Kana ko na. Mano? 3,000.
Nada. Kin kumanta nga pwede. Wari. Dadala may tukuhin ka. No, da sobra iti gatang kapag usarak ti kwarta, itid kunto kayong kahon nakman. Iti dumtengen manong name ti order kong skincare. Halos agpadpatadan eh. Yung nalakla ka. Very good. Padasak man nga iyad adok ti apply ko. Kinunak man. Rabi iti panang i-apply ko man. Rabi nga karedi nga rabi manong name sa anak nga kinasilid ti asawa. Kapag nga ta. Rolpo, ayan mo. Bangin na kawarto. Kapag nga awang ka dito silad ta. Kahit ko ti diretso maturog. Diya kahit ti madisturbo. Maturog ka latatan. Yan ta ngayon, no kastang i-apply mo tabagin dati skincare. Di mo mat kahit ti parakop. Di mo mat kahit ti parumansa. Pero man saan ako nag-apply ka ti skincare. Iso nga rod, nga man yung dito yak nga maturog. Ang kamakaringgo rin, kat naturog, na yung mas turog dito ubingin. Nakaturog ak matin mano. Naladawak ka nakariing iti dayta nga bigat. Dahil mas ko titurog ko man. Bimango na, rimwarak, napanak nagmulumog, nagtutbrush, nagtimpla iti kape. Apayawan na kita kabalay ko. Linoktak ti silid, nagiti taluan nagko. Awan da. Mukon awamot ngamin klase, nagsiran. Nalpas ti klase. Nabanda siguro tinulungan ti amada di bangkag. Si malog da amin. So nga saklat at nabatin. Nagluto ak nga rin tapno, damat maubra. Nagluto ak, nagdalusak, edita, dagaangin na, kasla, masinsinit, kutis ko, tsak ba naman, awanak minta puto. Napanak nagdigos man. Hindi makadigos sak, nagsarmingak, nakiktutak. Ha? Begas na tilagak. Bimbumtak ba't na ko? Manong name ka pati pa nag-ikis ko. Ada nakibiyang ang karuba. Abay! Lourdes, abay! Oy! Abay! Ada nakis na pasamak? Anak karungunong nga abo. O nakat nakalukat tiri daw yo. Sumaragak! Nana Beatriz nga karuba mi manong naming nga Marites Gismusa. Ay! Abay ka sa talangam? Nakabimpitas ka nga dati. Nakabimpitas si kinis na kudis mo. Abay ka salamat ng bumumtak na kudis mo. Nakalalas magkang drubam. Abay! So nga rin dito yung nana. Nag-apply. Kang ni-apply ko di skincare ni Kalman. Dirabi Apa yung nagbaling garda kasta? Tsaka mo. Kinumayat ko dati agad mayat ko In-order ko nga minita Facebook yan social media. Tadyak matan maori ni Shioni, ni Shioki, umay nakalakwan ka dati ngin lako ng ususarek na nagpintas. Agkapada damit. Ni mapay. Baka pinakaruamat namin. Medyo inyat adok nga ron. Madin naura man takudis mo, Lourdes. Haya po, kasla kalamala, prinito nga udang. Huwag nga ron, lumabalabaga ak nga bumbum taktikudis ko. Odil ko. Kasla kala na prito ka talaga. May asto yung matindilagak. Bye. Haldawan manong naming and jak mitlangin mapasangpet na giti agama. At dada ko man. Dulpo, hindi ka nagkakabsat. Ang kakabsat mo. Umay kayo, nagamit kayo. Dulpo. Hindi. Nalabasan nga pangal daw. Awan dapat lang. Nagbalon da nga tangat.
nangal daw da sa jibangkag. Manong nemi inanusak, nangalak ti payong, ket na pa nagijibangkag. Dulpo! Anak ko, ayan niyo! Dulpo! Ayan niyo! Awan ti na sa pulak, manong. Idita agawid ak kuman na sabat ko ni Tata Inso. Ay! Sino ka? Gusla ka mula ninja. Nga nakalablabaga. Tata, siyak ni Lourdes. Kasama tayo nga langam. Dati-dati nga nakapimpitas ka, nakapimpitas kutis mo. Nakaalak nga ron, naka-order nga ron ti peking skincare, tata. Ay, kasta. Tata, nakita yun ni Dulpo. Dulpo? O hindi asawa. Apisan ka si Morot. Si Morot nga niya. Ket siyak tinangilakwan natin sumagmanong nga karding na. Ako na nagit ko. Ingkay kanu agnaid ng sadya kagayan. Itatat nagseran. Nalpasan di klase di kita anak yo. Ti among ka nagkukuyog kay amin. Diyan ka mo dahi tatata. Kaya diyo kasawan. Isot ka po nga inlaho amin hindi. Ni Dulpo nagitarakan na. Nga sumagmanulaing nga manok. Kaya nga pato timbati na. Kauwan. Tapno yung kahanog na dan sa di kagayan. Kawan ti kasta nga plano, tata. Nga pinanawan tagbatan na kita gama. Dulpo, natibasol ko. May batan nga pinanawan da. Nagdinamag data manong nemi inwaras siguro ti bakit kachismusang imarayat kanya kitay. Kaya nakandadumit ti umay manong nemi mangkita kanya. Haya, hala? Kanya tayo yung nagbalbali namon si Lourdes. Nakapimpintas ti kinis kutis mo, kasta mo tinagbanagan nan. Hala, kasta ka mo nila bambira nga nalabagan. Kasta nga man, bambira nga nalabaga. Kawan, lumablabasit nga bumtak na giti kutis mo. Ay, apo. Dadat maalalam nga gusto sa ti skincare. Mayat matinla ko ni Siyuki. Mawawag namin ni Siyukin. Kimitak nita Facebook madam katulad na kabadpada naman. Tsak matamo ka dyan nga pekemen gayam. Sakot pinanaluan tinya play ko. Kalbasan na pinanawan da kong nagitang gama niya di basol ko. Ay, pudno gayam. Dedi ko na ni Dulpo. Nga dumteng to ti panakauma na kaputi kinasadot mo nga asawa. Ket panawan da kanto. Ket pinanawan da kan nga peso. Ano ka nasadot? Saan ka nasadot? Nagagatak tiyo nagtibalay. Ang dalo sa gluto aglaba. Ngem, di mo amo nga tulungan ni Suna trabaho di bangkag. At ramidam lang tayo papapintas. Dadat maalalam ita. Gabot skincare nga peke. Ana itan tilangam. Ay, baga saan na ka nakayat ni Dulpo. Pinanawan na kapagid din. Super like, may panakalagip ko manong naming at tinawagan ti asawa. Agriring manong naming saan nga sungsungbatan. Musublat ko tinauna kaskas di manong naming. Dita sungbatan. Kapag dita sungbatan, nag-message sa akon manong naming may mesa ti message ko para ti asawa kendi kita anak ko. Dulpo, kenda kayo talungan anak ko. No, ti kinasadot ko nga tumulong, iti bangkag ken ti panagtarakan, ti saan nyo akayat kanya. Lagat pakawalan da. Bara kanya, umanayan nga aglabaag, aglutoag, agdalusak, ken siyak ti makaamu iti hardin, ti garden, ti sango ti balay. Hanga kinasadot ti saan nga tumulong iti panagtaraken ken iti bangkag. Ngem no suman ti kayat mo, Dulpo, agtinulong ta ti bangkag, agtinulong ta ti amin-amin. Ala kiti sut aramida ka, ano nga rod. Obligasyon ko mati tumulong.
Magsubli kayo kadi magsubli kayo. Jak kayat tagmaymaysa, jak kabaylan tagmaymaysa, sakit kasto iti langak. Bumbum taktikutis ko, kapag na nakagatang aktipekeng skincare. Pakawanan dak ko ma, sublianan dak ko ma. Naridda manunaming im awan ti text back da. No tawagak ida dito sa kayat asumbatan. Iso kapilitan nga nagrubuhatak mano. Tinaramid ko, naglungslibak, manunaming. Awan ti agpakita kanyak, naka-face mask, naka-shade, nakakalugungak, dakkel ti payabyab na. Kahit nagbiyahe ak manunaming napansa di kagaya. Iti family house da dulpo manunaming nagtugtuga. Ti katugangak nga babae tinang ilukat ti ridaw. Sino ka? Ina. Lourdes na ito eh. Lourdes. Pagkasta lang linangdak ti amin nga kwak. Ina, gabuta. Bumbumtak ti kutis ko. Gabuti piking fake nga skincare. Basta kandak ko ma. Amok nga dito iti nagtarusan dagiti agama. Kaya gabutusan ko mapasubli, mapaawi dita, si akong timay dito, ina. Eladuanong ka. Di kita gargaret mo. Ipamunta. Ayun da kanili kita agama. Kaya mo matindi kinagagayat ng tulpo. Gusto nga oras sakit na lamis mo't palang ti tiyempo. Di ko darang ti init at dadadjay, bangkag. At yung amin na napasamak. Gabot siguro isang kong itutulong ka nagiti panagtaraken ka ni ti bangkag, ina. Dinakpulos mapagtrabaho, idulpo. Mawamatliway ko, kadagiti trabaho ti unang tibalay. Kumanay kumawang tindeta. Sa baling asikaswag, no saan nga ti panagpapapindas kulat ta. Saan gamot nga dati akasta. Dati-dati mo't nga tumultulong kiti bangkag kiniti panagtaraken, ha? Diyan kami maanusan, tikas dyan. Ina. Mabangsitanak launin, no kasta nga makaangot ta, kiti angot ti baboy ka, da dumapay nga dingwen. Dahil dyan tinakaumaan ni tulpo kang kang. Taorek pagpakaasi. Nga ori kakaasin doon nagitarakan nga mabisbisinan kat samon to palang among ikaso. Suangas dyan. Pati na kita anak mo. Di na kaya tikas na kinasadot mo. Saan nga tamat nga masaong nga nasadutak? Ina, gaputa. Amok medla talag trabaho. Wen. Ti pa nang tulong mo, nagsapol ti kwarta, dati ti ibagada nga pagsadutam. Tinadamat ang gastos ka, ng impas ka makatulong ka. Wala. Uraya may nga sumangpat. Kaya pa namin kastat lang Uy nga rod, ina. Barbari nga nagsublin tumit lang di dati. Maagasan tumit lang. Barbari. Ini sumangpet na kita agkaama manunemi nagpakpakawanak kadakwada. Pao naman tikastang lang ngayon, mama. Ti dati apintas yun, nagbalimbatin kakasupadi na. Agkup-kuplat na kita kutis yun. Kas lakay laglupos nga kwa. Udang. Sabi ko maanak ko, mayat tumit lang naglupos. Mahante ka din mabali na nagsubli sa jay. Pinanawan nga balay, tulpo. Hanin. Nalako pa yan di balay. Bakit akong pati ang patalaw ka? Kaya nalako pa yan giti, bangkag sa jay. So nga gimatangak din joy. Nabarbaran ko na
umay ka dito kat no anyaman na kiti bidot mo, no anyaman na kiti sa among aramid sa jay, nagkapunta nga lugar. Sapay ko mataramid damitan dito Saan ko kakabailan no si siyak laeng Lourdes? Talo di kita nagta. Naroon na ito nagkalis da aminin. Kano di kita lagagang nga trabaho, ito nagtibalit trabaho, kaya dinakamok ng tulungan. Sa idinasurutan ti parang papapindas mo lata talangam. At dumatan ti oras mo, nga tikit kita nga ti kinapintas mo. Alawan, doon po. Dito ita nga rodin. Katuin. Sursuro akong ti sumalog iti taltalon, iti bangkag. Sursuro akong tagtarakin ti dingwen. Saan akong ngawarugitan? Kat no anyaman tinted na po Diyos nga langak. Saan ko nga balbaliwan? Barbaring no, agsublin tumit lang ti awang batabatak na kutis ko. Manipod met idin manunemi ore daw may glaklako kanagiteya lotion kananya manapagbalbaliwan tilanga ti may sa babae sa anak ko nga gimatgatan. Nagbalinlatan manunemi natural tilangak agdigusak ng shampoo ag conditioner ken nagsabon iti sabon nga bagdikos. Ag lotion ak madan basta kasabulak ti lotion datala. Ken sumursurot ako iti bangkag, amo kung dagdalos iti ubong ka nagtarak agpakan ka iti baboy, kanda dumapay nga dingwan. Nagsublimat lang ti dati nga irut ti arakop ti tunggal may sa kami, kada kami iti asawa. Kaya nagsubli, ti ayat, lagda ti tani kalati anayat mi. Da kami iti asawa, kanda kiti anak mi. Iti agdama manunay mi, adan nagpapada iti college digiti talungan nakmi. Nagagat kam latamat manong naming nga mangisakad iti panagbasa da. Ta ito makapaggraduar da amin ket makapagtrabaho da. Alakit ore no saan kam tuunay ng agtrabaho tanalpas meten ti obligasyon mi kadakwada. Umanayon nga da maornong mi nga paramet kada kami iti masakbayo. Da ito'y nga ron, ti pagkasalita manong nemi, ket sapi kumat, at damat day batik nga balaag, adal, liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak ka nagbuya, more power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga ron, agkyamang nga pagayam mo, Lourdes. Thank you, Lourdes.